Akin na ba? Okay naman. Nabasahin mo. Ganyan yun. Wow! Daming chicks mo. Tara, ipapakilala ko sa inyo. May sasabihin sa sikreto. Sikreto ng mga pogi. Tara. Uy! Alam mo, nagulat ka. Kala ko nagulat ako eh. Ano kailangan mo sa akin? Good evening, sir. Nice to meet you, sir. Nice to meet you. Sir, pogi mo ah. Alam ko kayo. Dahil yan dito. Sikreto to, pero sabihin ko na sa inyo. Alam ko pogi ako, pero dahil dito yan. Nagkamal ako sa inyo, Pepsi ko. Nung bata ako, madalas nila ako sa inyo. Pangit ko daw. Sila sa pagtawa na sa eskwelahan. Pero iniisip ko na mas pangit sila sa akin. Hanggang sa nag-college ako at naging professional ako. Kapag suot ako ng ganito, dahil pogi na ako. Simula na nakilala ko ang Pepsi Pogi, bilago niya ang buhay ko. Para sa mga pangit dyan, subukan nyo to, Pepsi Pogi. Pag meron ka nito, siguradong guwap. Salamat. Eh, sir, yung mga fans mo bang magkakagulong ko? Girls. Wala ba, sir? Sir, baka may sasabihin pa kayo, sir. Ay, sige tayo mo naman. Okay lang, alam ko, Pogi ako. Sige, kita na tayo ulit. Parang yung wallet ko nawawala. Siya din mo babae niya. Hoy! Huwag niyo wallet ko! Huwag niyo wallet ko!